A little longer than a few minutes later. Magandang umaga mga boss. And ang dami kasi nagre-request lagyan daw ng konting energy yung mga video natin kasi nga para daw akong laging inaantok. Pasensya na mga paps. Siguro bago lang kasi nahihiya pa tayo and mahihayin talaga tayo. Okay? So yung video natin ngayon is about ano ba yung process ng registration ng EON or kahit ano pa mga motor vehicle sa Pilipinas. Okay? So this is una i-explain ko sa inyo yung process na ginawa ko at kung ano talaga yung process na sinasabi ng LTO, which is actually hindi naman nalalayo. Siguro yung sequence lang kung ano yung mauuna or kung magkano yung babayaran, yun yung mga nagkakaiba. Okay? So papakita ko sa inyo kung magkano yung binayaran ko, ilang oras inabot at kung saan. But bago tayo magsimula mga paps, yun nga, meron tayong series na gagawin. Start natin next week and abangan nyo yung video nung feedback natin or yung review natin sa XOX Car Service Center. Ang interview natin doon ay set sa Tuesday ng umaga. So tingnan natin kung matatapos natin yung edit within the day. Ma-upload natin siya most probably either gabi or next day na, Wednesday na ng umaga. Okay? And yun nga, kung bago ka pa lang sa channel natin, please hit that subscribe button, like, share mo na tong video na to, and dun sa mga 756 na subscribers natin, thank you sa suporta at sana madagdagan pa tayo para mas marami tayong maikot, mapuntahan na place, mabigyan ng feedback. Okay? Alright, start na tayo mga paps. So yung renewal nung EON ko tuwing May. Okay? So ang process ng renewal ng registration natin, ito yung mga requirements, mga paps. Based sa LTO ang una is photocopy ng ORCR. Pangalawa is certificate of insurance. Yan yung TPL. Third is yung fully accomplished na motor vehicle inspection. Third, yung emission. Fourth, yung emission. Panglima is yung tax identification number. Yan yung requirement ng LTO for motor vehicle renewal. Okay? Pag pumupunta naman kayo ng LTO, meron naman dyan madalas yung mga naka-t-shirt na LTO assistant. Doon lang kayo makipag-transact. Okay? Huwag kayong makikipag-transact sa mga hindi uniformadong tauhan kasi most probably mga fixer yan. Diba? Kahit na sabihin natin binabawasan na yan, laganap or talamak pa rin yan. Huwag kayong makipag-transact sa mga fixer. Napakadali lang asikasuhin nung registration natin. Hindi kagaya nung kumbaga yung noon pa na talagang grabe yung kalakaran dyan sa mga LTO. Talagang abutin kayo ng maghapon and yun yung parang nagbo-boom yung mga fixer. Ngayon kasi medyo naayos na yan eh. Meron pa rin pero naayos na. Okay? So pakita ko sa inyo. Ito yung original na CR ko. Okay? OR pala, sorry. Ito yung original na OR ko from 2018. So, last year. So, May, kailangan ko na rin mag-rehistro. Magkano ba yung inabot? Okay. So, ito yung breakdown. Cost of stickers, 50 pesos. Legal research fund, 10 piso. Motor vehicle, yung registration, 1,600. Top load kasi may top load pa ako nung nagparehistro ko last year. May roof rack, 100 pesos. Computer fee is 169.6 centavos. Ang total ng binayaran ko is
1,929.06 ang mura, 'di ba? Pero sa LTO lang 'to. Wala pa dito yung TPL, wala pa dito yung emission. Ang emission, ang natatandaan kong binayaran ko noon is, kung di ako nagkakamali, 550 o 650 yata. Pero depende yan, depende sa paggagawan nyo. Basta accredited siya ng LTO, go yan. Huwag kayong magpapa-emission kung hindi accredited kasi hindi tatanggapin ng LTO, masasayang lang yung pera nyo. Next would be yung, ang wala dyan sa OR is yung bayad sa TPL. Yung TPL na binayaran ko doon, which is eto, isa sa requirements, 'di ba, yung insurance. Yan, ito yung TPL. Ang bayad ko dito ay medyo mahal, 950 yung binayaran ko. Meron naman mga mura dyan na TPL. I think yung mga Cebuana, pwede yan. May note doon na malaki sa mga LTO na as long as accredited siya sa list ng LTO na insurance, tatanggapin yan. Hindi nila pwedeng tanggihan. Kasi nga, siguro may nagreklamo, sinisindikato kasi kung ano yung insurance na nandun sa LTO, wala kang choice kundi yun lang. Diba? Pero yun nga, galing sa upper management ng LTO, kailangan, as long as accredited, regardless kung magkano binayaran mo sa TPL na yan, tatanggapin ng LTO. So, ang procedure, okay? So, yun yung mga requirements. Ang procedure, punta kayo ng LTO, dalhin niyo yung mga necessary documents, hanapin niyo yung either front desk nung inspector or hanap kayo nung sinasabi ko ngang LTO assistant. So, yung LTO assistant, ibigay niyo yung documents. Ang gagawin lang nun, kukuha ng form doon sa inspector kasi sila yung mag-stencil. After nilang mag-stencil, ang culture kasi nating Pinoy, 'di ba? Parang nag-aabot, pamerienda. Hindi 'yon mandatory, mga boss. Optional lang naman 'yon. Ako kasi nagbigay ako kasi medyo mahirap din naman talaga i-stencil lalo sa iyo, napakasikip. Pero I don't encourage na magbigay kayo. Okay? It's not mandatory. Kasi yung mga yan, sumasahod din naman yan. 'Di ba? Kung magbigay man kayo, kumbaga parang pakonsuelo na rin. Now, after ma-fill upan yun, makuha yung chassis number or yung engine number, and then pupunta kayo ngayon ng inspector. Yung inspector, siya ngayon yung mag-a-approve nun. After nyo ma-approve, kukuha kayo ng, after nyo dun sa inspector, hindi pa niya approve yun, ituturo niya kayo sa insurance, kung hindi pa tapos, and sa emission. Okay? While waiting dun sa emission and sa insurance, yung form na hawak nyo, ibabalik yan dun sa LTO assistant. Kumbaga, yan yung tutulong talaga sa iyo all throughout the process eh. Ngayon, after nyo na ma-emission, let's say pasado, and then yung insurance nakuha nyo na, balik kayo dun sa inspector, i-check niya lahat yan, and then tatatakan and ipapasa dun sa window nung LTO kung saan man yung encoding na nangyayari. After nun, mag-iintay lang kayo na matawag yung pangalan nyo, babayaran nyo sa cashier, yun nga, yung amount na yun, kasi separate yung cashier nung insurance tsaka nung emission, madalas nasa labas. After nyo mabayaran yun, you just need to wait for a few minutes para i-release yung bago nyong OR with the sticker kung readily available siya. Yung buong process ng registration na yon is that took me about wala pang 1 hour mga boss, and ginawa ko yan sa LTO sa FTI
LTO, FTI, mabilis, given na medyo maraming tao na nagparehistro ko kasi medyo tanghali. Kasi yung LTO sa FTI, 7 a.m. siya nagbubukas. Ewan ko lang sa iba. Nagpunta yata ako ng 9, pero natapos ako wala pang 10. Yung emission, yung insurance, kasi pinagsasabay-sabay na nila eh. Ang ginagawa kasi nung mga tao doon is yung mismong form parang ibibigay dito kay insurance, habang ini-encode, kunyari nakuha na yung information, ibibigay dun sa emission, mga ganon. So halos sabay nyo rin makukuha, kaya mabilis yung process. Kumbaga habang iniintay nyo yung sa insurance, nag-i-emission ka na, intayin mo na lang na ma-encode. That's it. Tapos ang ganda pa kasi may mga upuan, aircon, hassle-free kumbaga. Hindi pa ako nakapunta sa ibang LTO, case-to-case basis din. Pero yun nga, less than 1 hour. Ang total kung pagsasama-samahin mo yung binayaran ko, siguro mga 3.8. Plus siguro yung binayad ko sa nag-stencil, mga 3.9, mga ganyan. 3.9, mga 3.9 lang lahat-lahat. Yung sa kasama na dun yung insurance, yung emission. Okay? So yun lang, yun yung process. Ngayon, syempre tatanungin, paano ko malalaman kung due na ako sa registration? Okay? So may dalawang dalawang sequence. Unang-una is yung last digit nung number nung plate nyo. Regardless kung new or yung old plate, virtual man yan. Kahit virtual, ganun yung process. So yung first digit, yan yung nag-i-indicate kung anong buwan kayo dapat magparehistro. Okay? So pag 1, January, 2, February, 3, March, 4, April, 5, May, and so on. Okay? Yung 0, I think, October. Okay? October, kailangan nang magrehistro. Second, yung second digit yung second to the last digit nung plaka nyo, or yung virtual plate, or yung conduction sticker, yun naman is yung week. Kung kailan kayo pwedeng magparehistro. Pero mga boss, 1 month ahead nung June nung registration nyo, pwede na kayong magparehistro. Okay? Kunyari, ang sa akin, halimbawa, yung plate ko is 5 yung ending. Pwede na akong magparehistro ng April. Okay? Nasa LTO yan. So, kung kunyari, medyo busy yung magiging schedule nyo ng time ng registration, no? You can do it 1 month ahead. So, balik tayo. Doon tayo sa second digit. Yung second digit naman, yan yung week, kung anong week kayo pwede nang magparehistro. Medyo marami kasi, pero babasahin ko na lang mga boss. Ayan. So, yung second registration, or yung second to the last digit, yung 1 to 3, first to the 7th working day of the month. 4 to 6, 8 to the 14th working week of the month. 7 and 8, 15 to 21st. And then 9 and 0 would be the 22nd up to the last working day of the month. So yun yung mga dapat i-consider, kailan ba dapat i-rehistro, kasi kung 2 months ahead, 3 months ahead, hindi rin tatanggapin ng LTO yan. Ngayon, kung lalagpas naman kayo dun sa month and week nung dapat na June ng registration nyo, may penalty naman yan. Yun naman yung ayaw natin mangyari, okay? So, available naman sa website ng LTO yung sinasabi kong
schedule kung kailan kayo magpaparehistro. Yung fee, parang wala akong napansin. Pero yun nga, iba-ibang ano yan, kasi may nakikita ko parang 2,000 plus yung binayaran. So iba-iba yung mga ano, binabayaran. Ako 1,900 lang, di ba, nakita nyo 1,900. Eto, close up ko. So yan lang ang binayaran ko, 1,929. Yan. So, yun lang. Yun yung process, requirements ng pagrehistro ng motor vehicle sa atin sa Pilipinas. If you happen to like the video, mga boss, please hit that subscribe button. Paka-share na rin, mga boss. Kailangan ko ng support nyo para dumami pa tayo, lumago tayo, mas marami tayong matulungan, and para mas maraming kumbaga, ini-encourage ko kayo mga boss na mag-comment below para alam natin kung ano yung isusunod nating content. Kung may mga tanong kayo, feel free to message it down below sa comment. Sasagutin ko yan, kagaya nung may nag-request na yung sa laging nababasa yung flooring. Actually, mamaya itatry ko siyang i-video, i-shoot. Kung ma-edit ko siya within the day, itry ko siyang i-upload din. If not, baka bukas na. Okay? Yun lang, mga boss. Again, thank you sa pagsama sa video na to. Lagi tayong mag-iingat sa kalsada. Huwag nating pairalin yung init ng ulo, mga paps. Thank you ulit, and see you sa next video natin.